back again to my channel. So for today's vlog, I'm gonna give you a very interesting vlog which is connected sa ating mga small YouTubers like me and for those who want or are just planning to build their own YouTube channel. So if you are interested, come and watch and do not leave the video unfinished kung ayaw mong ma-miss ang mga important details ng aking mga video. And kung may channel man kayo, don't compare your channel to others lang. Sa halip, gawin mo silang inspirasyon. Kung ngayon, konti lang subscribers mo, okay lang yan mga kabebs kung konti lang yung subscribers mo. Dahil lahat naman tayo, nagsimula lang dito. Nagsimula lang din dyan. Think a channel name na sa tingin mo ay interesado sila. Bakit naman nila yung panonoodin kung hindi sila interesado dito? At ang pinaka-importante sa lahat, pumili ka ng topic na alam mong magiging ng maraming viewers. Think a channel name na madaling matatandaan ng mga viewers mo. Kagaya ng pagtingin mo sa Mas makaakit, para kang anghel na umaawit sa langit. Kung dati, gusto ka na mag-edit ng videos mo, be presentable. Think, baka kaya hindi madaming subscribers mo. It's because it's not presentable. So, iwanan mo na yung mga dati mong gawin. Look forward and be positive. Lahat naman ng bagay may improvements. Kagaya lang yan ng mga panahon nagsisimula ka pa lang, nahubog sa inyong tahan. At unti-unti nagkakaroon ng mga kaalaman sa mga bagay-bagay. Create a channel name na madaling matatandaan ng mga viewers mo. At kung maaari, wag mong pagkahabaan. Chill ka lang sa vibes, hindi yan kanta para pagkahabaan pa. Complicated ang spelling? Don't use such as words. Haba na nga ang channel name, komplikado pang spelling, wag ganun ka vibes. Huwag mo yung igaya sa status mo kay crush na complicated. Ang kailangan mo lang gawin ka vibes is mag-isip ka ng channel name na maikli. Pero, kagandahan dito, madali siya matatandaan ng mga viewers mo. Branded. It's a YouTube features that allows a creator to add a branded image or a logo para sa ating YouTube channel. So, kapag pinindot mo yung branding na yon, watermark allows you to subscribe sa channel na yon or redeem a video itself. So, gaano nga ba ka-importante na mag-put tayo ng branding sa isang channel? Sa tanong na to guys, mga ka-vibes, mapapaisip talaga kayo kung bakit kailangan natin lagyan ng branding yung isang video. Dahil sa paglalagay natin ng branding sa ating mga YouTube videos, it always conveys to viewers when you post new videos to your channel. It communicates to viewers what they can expect to your channel. It allows you to seamlessly post your channels on various social media outlets. At syempre, nakakatulong din ito para ma-improve yung upload time natin. So ayan mga ka-vibes, shoutout time na po tayo. Babasahin ko po. Shoutout kay Nel Masalunga, Mark Josid Alpay, Jenny Marquez Robledo, Jana Robledo, Marvin Masalunga, LJ Ilo Magsino, John Lloyd Makuha, Jeric Soreso, Gian Briones, Sabueto, Jobet J, Guillermo Barcelona, Heart Angel Malabanan, Melanie Malabanan, Jessica Racoma, Francine Joy Awatin, Heidi Marquez, Mark Masalunga, Melvin Masalunga, Adrian Ligdaw, Jana Jerez, Robledo family, and Marquez family. So, kung sino man po yung gusto ma-shoutout, comment lang po kayo down below po. Para po makasama po kayo sa mga isa-shoutout ko. So, Q&A random question naman po tayo. Babasahin ko po sa inyo. Sabi po ni Adrian Ligdaw, anong pipiliin mo?
iPhone o grade 11. So, ako po, magiging, parang mas matalino na ako ngayon mag-iisip. Gusto ko ng iPhone pero mas pipiliin ko po is grade 11 kasi mas importante po yung pag-aaral kaysa po sa isang gadget naman na kaysa naman po sa isang bagay. Mahalaga din naman po kasi yung iPhone kasi nakakatulong din siya sa pag-aaral. Pero pipiliin ko po talaga is yung grade 11 para po sa future. So, ayan, i-direndig daw yan. Nasagot ko na yung tanong mo. So, babasahin ko po yung next. Sabi po ni Kim Ashley Pelajo, love mo ko sa friend. Friend man kita or hindi, love ko kayo, mga ka-vibe. So, hindi man ako friendly sa school. Magiging friendly ako online. Pero personally, friendly naman ako. Kaso hindi gaano mahihiyain. Parang makahiya, di ba? Makahiya. So, yan. Kim Ashley Pelajo. Nasagot ko na yung tanong mo. So, ang next naman po natin is yung kapatid ko, si Jenny Robledo. Magtatanong siya sa akin. Hindi pa na tinanong personally. So, ano po ba yung dapat gawin kapag may dry skin? Sabi niya. So, ang dapat natin gawin kapag may dry skin is kailangan lang natin mag-apply ng lotion sa ating balat para hindi mag-dry yung ating skin. Para hindi siya mag-crack. Yun yung tips ko sa yung kapatid. So, sana maging masaya kayo yung mga, nasagot ko na yung mga tanong. So, ang next naman po natin na magtatanong is si Princess Malabanan. So, tanong niya sa akin, may boyfriend ka na ba? So, wala po akong boyfriend, single. At isa pa niyang tanong is, sino po crush mo? Crush ko po is si Kuya Coronel. Kuya Arsen. Nakakaduwit ko po siya sa TikTok. Tapos, ang next naman po natin is si Joanne Robles. Tanong niya sa akin, ba't po ang ganda mo ko? Hindi po ako maganda. Pero nakaka-proud din siya sabihan ka ng maganda ko, diba? Thank you po. So, thank you po sa mga nagpadala po ng kanilang tanong. Thank you po. So, hope you like it mga ka-vibes at sana may tutunan kayo sa panibagong vlog na ito. So, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, just click subscribe button and also the notification bell para manatili kayong updated sa aking mga video.